Hey guys, welcome to YouTube channel. And gagawa tayo ngayon na was in my school. At magsimula tayo ngayon sa dito sa maliit na dito. Yan, chocolate at mga candy. Yan. At candy ulit. Candy. Marami candy. Well, at lollipop. Dito ko nilalagay ang mga candy at yung mga snacks nandito. Pero minsan, para hindi ko makalimutan, dito ko nilalagay. Yan. At dito na tayo sa malaki. Yan. Pinakita ko na siya sa inyo sa September 57. Yung ito. Pinakita ko na siya sa inyo. Ito ko nilalagay yung mga papers na sinusulat ko, pero ngayon na tapos na yun, kaya hindi ko na siya nilagay dito. At yan, ang mga pad paper, tablet paper, one whole paper, one whole. At yan, dito ako nag-practice dito ako nag-cursive at nagsusulat. Yan. At dito tayo sa pangalawang notebook. Matagal na siyang notebook, kaya medyo sira-sira na siya. Mga 1 year or 2 years. At ito, cup shop, pero minsan nilagyan ko ng basurahan. At yung mga pencils, yung sharpener, yung ballpen nandito. Ay, nandito siya. Yung mga ballpen. At yung may mga ruler. At bro. At ito electric fan. Ginagamit ko siya minsan kasi pag iniinitan ako, ito yung ginagamit ko. At towel. Face towel yun. At ito yung towel. Ginagamit ko siya pag iniinitan, yung pag marami. Minsan pang punasan. At yan. 1/4 quiz pad. Dito ko nilalagay yung mga suggestions at yung mga naisip, mga videos, yung mga songs na i-cover dito ko sinusulat. At eyeglasses. Yan, dito. At eyeglass kasi medyo malaman na bang yung mata. At
pinadala ko lang siya para parang hindi mahulog yung parang sa pagkain. Pag kumakain, hindi mahulog. Tapos yun, yung pinagalan. At ito yung calculator. Hindi siya yung calculator na pwede mo siya magamit sa yung saan-saan lang yung ginagamit lang siya pag may sun, yung parang pag may nakita parang yung solar siya. Tapos pag nasa malapit ka na dun sa may nakita siyang sun, doon nag-on itong calculator. Pero minsan ginagamit ko lang siya kasi medyo malayo yung ano namin sa sun. Yan. Ulsak. At yan. Ito yung calculator. At ito ulit yung notebook. Pinakita ko na siya sa notebooks and parang pinakita ko na siya sa video. Yan. Sinusulat ko siya pag gusto ko mag-shade. Pang-shade, minsan pang sulat ng mga ideas. Mga gusto kong sulatin, dito ko sinusulat. Pero kahit dito lang siyang notebook, ginagamit ko pa rin siya sa school. Pag wala akong ginagawa sa school, at ito yung glue. Yan, nagamit ko siya minsan pag nag-arts. Pero at minsan pag may gusto kong i-glue, ito yung ginagamit ko. Pero minsan hindi ko naman siya masyado nagkagamit. Kasi parang tumigas na yung lalagyan ng yung parang nilalabasan ng glue. Yan. At balik ulit tayo dito kasi parang yan. At ito ulit, dalawang candle. Yan, dati sticker siya, pero wala na kasi yung pangdikit. Ito yung strawberry girl. Nawala na yung dikit na kaya hindi ko na siya didikit sa mga ganit sa mga sa cup. Hindi ko na siya nadidikit kasi wala na yung ganito. Kasi matagal na kasi siyang hindi na gamit at stock. At ito ulit, 1/4 na pad paper, grease pad. Dito marami ako sinusulat dito, pero ito yung ginagamit ko kasi dalawa silang grease pad, kaya ito muna. Tapos pag ubos na itong sulatin ko, ito na yung sulatin ko.
At itong bag na to, binili namin siya ngayong year, pero nung last year, yung pinakita ko sa inyo na yung parang yung sa Peppa Pig, pero hindi ko naman napagkita ko na yun. Ito yung ginagamit kong school bag ngayon kasi gusto ko yung may mga ganitong, yung may ganito yung sa unahan ng bag, may ganito kasi dito ko nilalagay yung mga candy, yung mga snacks, dito ko nilalagay. Ayan. And thank you guys sa yung Learn Big Colors Part 1 ay 7.8k views. Thanks for watching sa mga videos at mga Learn Big Colors. At 292 subscribers at mga 300 subscribers na tayo. And sana supportahan niyo pa yung mga upcoming vlogs ko, yung mga at kung hindi ba kayo nakaka-subscribe, subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa mga upcoming vlogs. That's all for today's video. Sana nakilala niyo pa yung mga bagay na nilabas ko sa bag na ito. At yung mga tama ng school bag ko. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. See you guys in my next video. Kamu.